PLDT PNB Pay Bills Online. How to pay your PLDT bills using PNB Online Banking. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So gamit ko ngayon yung cellphone ko and bala kong bayaran yung PLDT bill ko. And since meron akong PNB Online Banking account, pwede ko siyang bayaran gamit lang yung cellphone ko. So na-install ko na yung PNB mobile app, so I'll tap this. And then mag-login lang ako with my user ID and password. Kung wala ka pang online account with PNB, meron kaming ginawang video on how to register your PNB account to PNB Online Banking. You may click this link na nasa taas to access that video. And I'll click login. So ito na yung account ko sa PNB Online Banking. And ang maganda rito, kapag na-enroll mo yung PNB account mo to online banking nila, makikita mo agad yung balance mo kahit hindi ka na pumunta ng bangko or hindi mo na kailangan i-check sa ATM machine gamit yung ATM card mo. So currently, 4.3 yung balance ko dito. So dapat later on mabawasan to kasi magbabayad nga tayo ng bills sa PLDT. So para makapag-bayad, tap ko tong 3 lines sa taas. And then tap ko agad tong pay bills. And then tap ko tong account ko. And kung mapapansin nyo, meron na akong biller dito. Like meron akong RCBC na credit card and Security Bank na credit card. Ibig sabihin, sinave ko na siya as biller before. And binayaran ko na rin siya gamit yung PNB Online Banking. This time, gagawin ko naman is babayaran ko yung PLDT bill ko. So tap ko tong new biller. And hanapin ko dito ang PLDT. So pwede ko na lang siyang i-type. Ito siya. And for the account number, makikita to sa bill na nare-receive nyo monthly. So, yun yung ilalagay ko dito. And gusto ko siyang i-save as biller. So, i-on ko to. By default, naka-on na siya. Pero pwede nyo rin siyang i-off. Pero sa akin, since gusto ko magbayad ulit next month dito sa account na to sa PLDT, i-save ko na lang siya as biller para hindi ko na kailangan pang i-enter manually yung details. And then for alias, any alias will do naman as long as pag nakita nyo tong alias na to, mag-remind to sa inyo kung anong account ba yon. Like dito, PLDT siya and sa akin yung account. And tap ko na tong continue. And payment details. So, ilalagay ko dito yung amount na kailangan kong ibayad. So, ang bill ko monthly is 1299 lang. And then for remarks, alagay ko na lang dito is PLDT October. Any remarks will do naman. And dito, since may nare-receive akong bill monthly sa PLDT and pabayaran ko rin naman siya monthly, pwede kong iset up yung repeat na option and then iset ko yung monthly. Ibig sabihin, like iset up ko to ng 10 times. Pag ganito yung settings na ginawa mo, for the next 10 months, automatically magbabayad si PNB kay PLDT ng ganitong amount. Pero hindi ko muna siya gagawin for now. So, i-off ko yung repeat. Pero sa inyo, kung gusto nyo i-set up this way, pwede naman kasi nga mas convenient yung process. Pero sa akin, i-off ko muna. So, one-time payment lang ang gagawin natin. And tap ko na tong continue. And review and confirm details. So, make sure na i-review nyo yung nilagay nyo ditong info, especially yung account number. So, tama naman lahat. And tap ko na tong confirm. And hintayin ko lang yung code na isi-send sa akin sa phone ko. Ito na siya, 694897. And tap continue. And ito na, sabi dito, pay bill complete. So, nakapagbayad na tayo sa PLDT gamit lang yung cellphone. And normally, nagtitake to ng 1 to 5 banking days bago mag-reflect sa PNB PLDT. Pero sa inyo, and also kung napansin nyo, may na-receive na rin akong text dito. So, hindi ko muna siya basahin. Sa inyo, i-take nyo yung screenshot nung transaction na ginagawa nyo online. Best practice yon. Kasi, just in case magkaroon ng issue, like nabawasan yung balance ninyo pero hindi pala nag-reflect sa PNB PLDT, pwede kayong mag-report sa PNB para ma-investigate yung issue. And check ko na yung balance ko ngayon. And ito na, so nabawasan na yung balance natin sa PNB kasi nga nagbayad tayo sa PLDT. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!